Gandang araw mga ka-DIYers. So, isa na naman DIY speaker, no? Box yung ginawa natin, no? Tapos tinesting natin. So, ito mga idol, no? Yung speaker box na to ay maganda to sa category 7 at lightning lab, yung mga low frequency na subwoofer. So, ganito mga idol, ito yung kinat na natin, no? Yung plan nito mga idol nasa baba sa description, check nyo na lang yung plan natin, no. Bali 35 Hz to mga idol yung tune natin dito, tapos pang 8 inches siya na subwoofer. So ayan, check nyo lang mga idol yung kung paano natin ginawa yung subwoofer box, no. Tapos mamaya mga idol testing natin siya. Ipapakita ko sa inyo yung frequency nya, gano'ng kaganda, no. So yung gamit natin na subwoofer doon mga idol, yung ko lang na subwoofer, extra ko lang na subwoofer galing sa Logitech. Pero ito kasing box na to mga idol, naka-design siya sa category 7 tsaka lightning lab, mga bigating subwoofer. Pwede rin siya sa Pioneer, JBL ganyan, or Harman Kardon. So ayan, siya, ayan, ganyan ang paggawa mga idol, no. So mamaya testing natin siya, no. So dito sa video na to mga idol, papakita ko sa inyo kung paano natin ginawa yung box. So may testing natin siya, no, sa mga music, yung frequency test natin.
So yan mga idol, ayun testing natin ang subwoofer, no. So Logitech yung brand niya, galing sa Logitech C906 ko na subwoofer na 5.1. So para siyang Harman Kardon guys, no. So ganyan siya. Siguro Harman Kardon yung manufacturer nito. So yan, kinabit na natin mga idol. Ayan, tapos kinabit natin siya sa MT21 ko na amplifier, no. Sa description guys yung mga pyesa natin na ginamit dito, check nyo lang po. And guys, nag-download muna tayo guys ng Spectroid, no, para makita natin yung kung gaano kalalim yung frequency nya, no, nung subwoofer na to guys, saka yung box. So yan, Spectroid guys, download nyo lang yan sa Play Store, libre lang yan, para malaman natin kung gaano kababa yung speaker natin. And guys, once na na-download nyo na yan, maghanap tayo ng frequency test, no, pang bass. Search nyo lang sa YouTube guys, frequency test bass, no. So yan, may iba-ibang klase dyan, may 25 to 150, may 10 to 50. And pero ang ano natin guys, yung itong isa, yung 20 Hz, no, to ano, to sa baba, oh, 20 Hz to 20,000 Hz. So yung pinakamababa guys na value ay yung bass. Doon natin maririnig yung low frequency bass, no. So test natin. So makita nyo yung red na yun guys, diyan pumalo yung bass natin, no. So frequency versus decibel. Mag-test naman tayo guys ng low bass na ano, na music. Pero saglit lang guys, baka makapiright tayo.
yun lang guys, no. Happy DIY sa inyo lahat, no. So lahat mga ginamit nating parts nito guys, check nyo lang sa description, no. Yung mga nabibili natin dyan sa Shopee, mga MT, mga amplifier tsaka speaker na to, no. So yun lamang guys, no. Maraming salamat and happy DIY sa inyo lahat.